po ay sabay na napapanood sa CLTV 36 at sa ating mga social media pages ng RW 95.1, CLTV 36, and of course, ang official FB page ng Angeles City, ang Angeles City Information Office. Kumusta kayo kabalen, ka-Angelenyos? Sana'y nasa maayos kayong kalagayan. Pag minsan, no? Pag morning, mainit, tapos biglang nagkakaroon ng mga thunderstorm pagdating ng hapon. No? So, mainam na magbaon tayo ng panangga sa ulan. Kahit na lalabas tayo ng may mainit na araw. Hindi natin masabi. Pagdating ng hapon, biglang bumubuhos yung kahapon, malakas yung ating yung thunderstorm na naka-experience din yung ilang mga barangays natin ng temporary power interruption, no? So ingat-ingat po tayo lagi, magbaon tayo ng payong at lagi nating binabantayan yung ating mga weather forecast every day. Napaka-special po ng ating programa ngayon. Last time nakapanayam natin dito sa programa ang si Basti Sebastian, no, ng City College of Angeles. Ang dami ng naiambag na report sa atin, no? And this time after ng full 18 days doon sa ating Unified Command, doon sa nangyaring trahedya sa Balibago, nagbabalik muli sa ating programa Join Tana Angelenyos live ang ating ama ng lungsod ng Angeles City, the one and only Mayor Carmelo John Bautista Lasatin II. Good morning po and welcome again sa ating programang Join Tana Angelenyos, Mayor. Magandang umaga sa lahat ng sumusubaybay ng RW 95.1 at sa mga kasamahan ko na kawani ng gobyerno. Magandang umaga sa inyong lahat at sa mga taga-Angelenyos. Oo. Ang nakakamiss, ang daming nakamiss kay Mayor John dito sa ating programa. Medyo na lang tayo, karoon tayo ng temporary halt because of what happened last May 24, no, na tumagal ito ng 18 days, pero we're very happy to have you back sa ating programa. Siguradong maraming na naman makikipag shoutout nito sa ating punong lungsod, and of course baka may nais ka munang batiin, Mayor, before tayo magkwentuhan. Wala naman special, no? Binabati ko lang si Miss Johnny. Kung nakikinig ka ngayon, nandito na naman kami sa RW 95.1. Siyempre, lahat ng sumusubaybay ng RW, magandang umaga sa inyo. At sana manatili kayo hanggang 11 o'clock. At kami babalik ulit next week ng Tuesday. Oo. Medyo nakalimutan ni Mayor gaano kalamig dito sa ating... Oo nga, kaya nilalamig ako. sa ating booth. Parang nanginginig yung boses ko sa lamig dito. Oo. Pero next guesting niya. Kailangan natin si Wawawi. So, isang jacket dyan. Kailangan natin ng jacket. Isang jacket dyan. Pero it's nice to see you again, Mayor John. No? Yung mga natin, taga-subaybay, laging kinukumusta ka, pero mostly they are very very happy dun sa on how you handled yung buong ordeal ng 18 days dun sa Unified Command, and dun yung mga ibang revelations na nagsilabasan. Some of them are really light moments and medyo funny kasi nakikita pa rin nila yung mga good side and mga lighter side of despite what happened. Some dubbed you as one of the sought after leaders, pero pa nagsabi during one of our press cons, naging
one of the hottest ano, mga city mayors and leaders, no. Pero doon lang natin nakikita na sa kabila ng mga pagsubok nakikita pa rin yung good side, no. And what's really remarkable, Mayor John, is how you really handled it with composure. You were very calm and collected, no. Na naging naging cue doon sa mga nandun sa mga kinokomad mo na merong proseso tayo, meron tayong sinusundan for as long as we do this, everything will follow, no. So yun yung laging nakikita natin sa mga comments, Mayor John. So kumusta na po kayo? At ito ba'y parang naranasan nyo na ba somehow, not literally as what happened in Balibago, pero the way you handled it, at parang naranasan nyo na dati, no? Parang okay, I know what's going to happen, let's do this. Parang ganun yung nakikita ng tao sa inyo, Mayor John. Well, way back nung pumutok ang Pinatubo, no, siyempre may isip na po tayo noon. Siyempre, kahit papano, no, parte kami ng trahedya o yung nangyaring kalamidad. So, ang pagsulong ng Angeles City, nakita natin pa konti-konti. At siyempre, ang unang talagang inaasikaso natin yung aming lolo, no, si Lola, si Lola Loreng at si Tatang Feleng. Oo. Siyempre, pag may mga areas na gumuho, siyempre titingnan nyo yung kalagayan nila kung ano nangyari. So, kahit na kasagsagan mismo ng trahedya o kalamidad, nandyan kami mismo sa lugar, no? Hindi naman kami natakot na bumalik sa Angeles City nung time na yon. Kaya after mga isang araw, bumalik na kagad kami, tinignan namin ang kalagayan mismo ng Angeles City. Kaya hindi ka dapat natatakot sa ganyang klaseng sitwasyon. Kailangan lagi kang may composure, lagi mong iisipin na baka makakatulong ka o meron kang maililigtas kahit dun sa panahon ng may kalamidad o trahedya. Yun nga, yung marami rin nagsasabi, buti na lang ang leader during that time is well composed sa mga ganitong sitwasyon. Ang daming pati sa akin may mga naawa, mukha na raw akong basang sisiw. Pero pagdating kay Mayor, yung nga yung unfair, Idol Rafi, no? Yung mga comments sa akin, nakakaawa yung itsura mo, parang ganyan, no? Sabi nga ng asawa ko, ba't di ka muna magpunas ng mukha bago ka magpa-interview? Pero pagdating kay Mayor dyan, siya yung ini-interview, parang yung mga comment section, parang ang bango ng pawis ni Mayor John, yung mga ganun comment, no? Pero parang you were made for, Mayor John, parang nakatakda na itong panahong ito, Mayor ka, parang tama yung blending ng panahon. Kasi hindi ka nagmukhang groggy, hindi ka nagmukhang na tumanda, no? Sabi sa akin nung ilang Mababa lang yung mga balbas at bigote natin. Pero nakikita nila namumuti na kasi kaya pero uso kasi ngayon yan, no? Oo. Pero paano mo na yon, Mayor John? Hindi kasi biro 'yon, no? You were always there sa incident command post, pero still hindi ka man nagkasakit parang dire-diretso lang. Although biglang nag-pass yung birthday mo rin, parang pinabayaan mo lang yung birthday mong dumaan because nangyayari nga po ito. Tapos nandoon pa yung pine-prepare mo yung minor basilica proclamation, no? So after ng misa, takbo ka agad to convene again yung unified command. Yung nag-brief ka, nag-demobilize ka. Na kung titignan mo, there's so much happening in the whole city, pero you were there na parang marami pang humahanga na uy, ang yami naman ng mayor ng Angeles, no, habang nanonood yung buong bansa.
So, paano po nyo pinapangalagaan ang inyong sarili? Una, syempre kumukuha tayo ng lakas sa lahat ng mga tumutulong sa atin. No? It's a unified command. So, unang-una, hindi pa ako nakakapagpasalamat sa lahat ng tumulong dito sa trahedya. No? Nandito yung mga BFD, nandito ang disaster office natin, ang mismong iba't ibang departamento ng ahensya natin, at iba't ibang departamento ng national government, nagdagsaan po sila, yung mga business sector, ay yung mga religious sector, nandyan po sila lahat, talagang tinutulungan nila ang kapwa nila kaanghelenyo para, siyempre, sa mga victims, no? Nakasuporta ang nakita ko, no? Ang sambayanan nakasuporta sa atin. Kaya doon nakita ko na ang pagmamahal nila sa kapwa, no? Maliban sa mga bashers, no? Biro mo, may trahedya na. Ano-ano pang naririnig natin. Kita niyo yung pagod ng iba't ibang ahensya, yung pagod ng iba-ibang mga city, municipality na talagang handang tumulong sila, no? Kasi hindi naman nila napapansin pag sa ground zero ka. Talagang makikita mo, no? Hindi ka naman basta-basta pwedeng gumalaw. Yes. Dahil tayo, namamag-aasa tayo na may mga buhay sa mga biktima sa trahedya. At the same time, syempre, naapektuhan din yung mga indirect victims, no? Hindi lang naman ang biktima doon sa trahedyang nangyari, may mga indirect victims din. Siguro yung composure natin yung time na yon, kailangan talaga medyo tough ang magiging decision mo. Hindi ka parang nahulog sa iyo yung mundo. Hindi ka niyan eh. Kailangan yung composure mo, kailangan alam mo balansin ang sitwasyon, no? Yes. Siyempre hindi lang yung trahedya. Pinapatakbo pa natin ang mismong syudad ng Angeles. Correct. At marami pa dapat tayong gampanan na obligasyon, hindi lamang dahil sa trahedya. Kaya yung opisina natin, ang mismong ground zero ang naging opisina natin yung panahon na yan. Oo. Anyway, speaking of balance, magbalanse muna tayo at magkaroon ng konting break kasama si Mayor John Lasatin. Mayor John, anong oras na sa buong Pilipinas? 15, pasado alas 10 ng umaga. Join! Ta-da! Hey, hey, no. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home. Angeleños, ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Mayor John Lasatin of Angeles City. Ayan, dabatiin muna natin yung mga ibang mga nakasubaybay natin sa ating programa. We have Jason Dalusong Supan. Good morning po, Mayor John. More power po sa inyo. And God bless.
Si Noah Mandani, good morning Sir Jen. Mayor John, ganun din kay Miss Lilia Tinio, good morning po Mayor. At kay Ellie Canlas, good morning Mayor John. Rina Velasco, nagmabati ng isang magandang umaga. Ganun din kay Kagawad Robert Yin. Keep up the good work, Mayor. Lagi kaming nandito para sa iyo. Si Mr. Verong Pascua ng Angeles City Sports Office. Good morning kay Mayor John. Sabi ni Director Jason Pabalan. At nakikinig din si Vice Mayor Amos Rivera at si Miss Christina Austria. Good morning po, Mayor John. Yung iba, nice rin natin batiin maya-maya. Alright, that was the aftermath kanina before we had the break. Pag-usapan natin yung aftermath at patuloy pa rin yung pagbabantay ng lokal na pamahalaan on this matter, particularly with yung sa inutos ni Mayor John ng fact-finding body, and of course laging pinapaalalahanan din sa atin yung kapakanan ng mga laging nababanggit ni Mayor John ito, yung mga indirect victims, kasi hindi lang yung mga namatayan, no, o yung mga nabagsakan ng gumuhong struktura, kundi pati rin yung mga apektadong kabuhayan doon sa nangyaring insidente, no. So lagi itong nababanggit mo, Mayor John, lagi mo rin itong pinapabantay sa atin, no. Yung kapakanan ng mga naroroon, kasi after nitong clearing, after ng patuloy itong investigation, lagi mo ring iniisip, so paano na yung mga nandoon, yung mga na displaced, no, ng mga empleyado. Can you parang share to us, Mayor John, bakit mo laging alam mo yung mga next na procedure na ito naman, after nung mga direct victims, bantayin nyo nitong mga ito. So paano po yung nagiging diskarte ninyo sa mga ganitong sitwasyon? Well, kung titingnan natin, syempre, apektado yung within the area, no? Kasi, syempre, yung iba dyan, yun ang nananatiling kabuhayan nila, yung mga nakapagtayo ng mga negosyo dun sa perimeter ng naguhong gusali. So, syempre, meron dyan, lifelong investment nila. So, kung sakaling hindi matutulungan ang mga indirect victims ng trahedya, paano na rin ang kabuhayan nila? So, marami rin mga trabahante o mga trabahador na namamag-asa sa mga negosyong na itayo within the perimeter. Siyempre, kailangan matulungan natin sila. Kaya nga nandito ang mga legal officers natin para makapagbigay ng kanilang mga opinion o kung ano pwede lang ibalangkas para maka-claim naman sila ng danyos, no? Kaya nandito pa rin ang lokal na pamahalaan para i-assist sila, tulungan sila kung ano man ang kakailanganin nila. Laging bukas ang ahensya natin para tugunan kung ano man ang nararapat para mabigyan din sila ng katarungan. Hindi lamang sa biktima, direktang biktima, kundi sa mga indirect victims. Ayan. And moving forward, kasi kahapon nagpatawag ka rin ng meeting, Mayor, no? At yung mga marching orders mo ngayon sa ating City Engineer's Office, dahil alam mo magiging ano na yan, dire-diretso, kasi yung Angeles City being a highly urbanized city, puro na patayo ng mga struktura improvements and all infrastructure projects. Siyempre, kailangan natin i-strengthen yung pamamalakad ng pamalaan. So, isa dyan binabalangkas natin yung pag-ikot ng lahat ng mga government office. Hindi lang sa pagdating sa engineering, no? Kasi sa engineering, titingnan natin mga dilapidated buildings, kung structurally capable pa ba o kailangan ng i-demolish. Titingnan natin yung mga abandoned buildings, no? Tapos kailangan natin i-revisit lahat ng mga planong sinabmit sa atin para i-check natin kung lahat ba ito tumutugma o tama ba ang pagdisenyo, no? Kaya hindi ganun kadali. At the same time, syempre, ang buong division, no, na
kung anumang suporta o tulong maibibigay natin. Nandyan yung mga sa sanitation, nandyan yung sa basura natin, nandyan pa yung sa hospital natin. Lahat yan, syempre, hindi perpekto ang pagpapatakbo o pamamahala, but binibigyan natin lagi ng pansin kung ano man ang mga nagiging reklamo para mas madagdagan pa natin ng serbisyo. Lagi naman tayo nakakatanggap ng mga reklamo at nakakatanggap din tayo ng pagpupuri sa iba't ibang sistema na ginagampanan ng iba't ibang departamento. Oo. And parang mas na-appreciate, napapansin ko mas na-appreciate mo yung mga concerns more than the praises, Mayor John. Minsan kasi pag may bumabatikos, minsan doon ka nakakapagbalangkas ng mas magandang programa. Kasi syempre, ano yan constructive criticism. Tayo, lagi natin ina-address. Bakit ba may mga reklamong ganito? So, i-address natin yung mga issue. Saan ba yung pagkukulang? Pagkukulang ba ng pamamalakad natin? O pagkukulang minsan sa isang departamento? Kasi ang tao naman hindi pare-pareho ang sistema nila kung paano palakarin ang isang ahensya. So meron minsan siguro masama yung gising, no? Hindi natin alam, meron masasabi sa mga palagay mo nang sa ospital sa isang pasyente, may masasabi siyang hindi maganda. Or minsan kung paano ka yung pananalita mo iba na sa'yo wala naman ibig sabihin, sa kanila mabigat ang ibig sabihin, no? Depende sa lingwahe ng tao, kung paano mo sasabihin, kung paano mo approach yung tao. Kaya minsan nagkakaroon ng misinterpretation, no? Kaya tayo naman ginagawa natin ang lahat kung paano natin mapapaayos ang serbisyong maibibigay natin. Kaya lahat 'yan wini-welcome natin at doon din tayo naghahanap ng paraan para mas ma-improve natin ang pwede natin i-offer na services dito sa lokal na pamahalaan ng Angeles City. Oo. Ngayon nga, may pasok na ulit yung karamihan sa mga eskwela, lalo na sa mga pampublikong paaralan, Mayor, no? At dahil medyo pag minsan, nandyan na yung dahil rainy season na rin, tapos meron ngayong mga paparating na bagyo, itong si Bagyong Francisco, no? Punta naman tayo sa pag nag-declare ng walang pasok, I love you, Mayor. Pag hindi tayo nag-declare ng walang pasok, diba? Nagagalit sa atin. Alam nyo, ako matutuwa ako sa mga learners natin kung gagraduate kayo ng mahusay, no? Kasi ito lamang ang maibibigay namin sa inyong puhunan, no, yung edukasyon na ito. Pagdating ng araw, syempre kayo magkakapamilya kayo, maghahanap kayo ng trabaho. Napaka-importante na makatapos kayo, no, sa inyong pag-aaral. Ito lamang ang sukat, no, kung paano kayo madidisiplina, kung paano kayo magtsatsaga pumasok at mag-aral. Ito, dadalhin nyo to hanggang sa panahon na magkakapamilya kayo at magkakatrabaho kayo. Kasi ang unang hahanapin, kung magiging trabahante man kayo o employee man kayo ng isang kumpanya, yung sipag, yung tiyaga. Hindi naman pwedeng papasok kayo, tapos sasabihin nyo, ay, ma'am, hindi po ako nakapasok kasi umuulan. Hindi ganoon sa in real life. In real life, no, hindi na ganyan 'yan. Kaya habang maaga pa, hinahanda na kayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Kasi pagdating ng araw, pag kayo na yung naghahanap buhay, kayo nang kailangan pag nagbukod na kayo, kailangan niyo ng buhayin ang sarili niyo. Lahat 'yan i-set aside nyo yung mga worries nyo ngayon na parang baka magkasakit ka. Pagdating ng araw, ang hanapin mo kung paano mabuhay sa araw-araw. Correct. Ibang anggulo na po yan. Kaya dapat equip tayo, lalo na yung mga bata ngayon, kailangan resilient na kayo. Hindi katulad ngayon, mabilis ang turnover. Yes. Graduate sila, pero mabigyan ng konting tasking, responsibilidad, kagad silang nagre-resign. Minsan nagtataka ako, bakit kayo nagre-resign? Meron ba kayong nahanap na mas magandang trabaho? Hindi po, Mayor. Sabi niya ganyan. Sasabihin nila, magpapahinga lang po. Sabi ko, kakaumpisa mo pala magtrabaho, magpapahinga ka na kagad. Diba? Ilalahanin rin yung haba ng panahon na ginugol ng inyong magulang para paaralin kayo at siyempre, hinahanda kayo sa susunod na hakbang, no, na magkakaroon kayo ng sariling pamumuhay at pamilya. Yun ang lagi nyo tandaan. Kaya nga ang magulang, lagi lang iniisip kung paano nila mapapaaral ang kanilang mga anak. At isa sa pinaka-regalo sa mga magulang ay makita nilang
makapaglakad ang kanilang mga anak sa entablado nag-graduate sila ng college. Hindi ko makakalimutan, Mayor, yung naging mensahe mo nung tayo nag-distribute dun sa Bagong Pilipinas Barangay Scholarship Program na 3 bagay na lagi naman natin na papakinggan, lalo na nung tayo nag-aaral pa. Pero it's very good na ipinaalala mo sa atin ang kailangan ng ating mga kabataan. Hindi lang siguro mga kabataan to, tayong lahat. No? Yung pagiging makatao, makabayan, Maka-Diyos. at maka-Diyos. Why is it, paano mo naisip na, nga, pati tayo mga medyo nakakatanda nakakalimutan na nga natin yun. Ano ba? Well, tingnan nyo naman, pag may mga trahedya o sakuna o kalamidad, doon lagi natin naaalala ang Diyos. No? Pag may nangyayari sa atin. Pero after ng pangyayari, parang nakakalimutan natin na meron laging sumusubaybay sa atin na ang gustong daan o landas, maging mahusay tayong mamamayan. No? Na maging marunong tayong makipagkapwa-tao. Yes. Yun ang nawawala. Siyempre, kaya sabi makabayan, minsan malaki rin ang kakulangan natin sa pagmamahal sa ating bansa. With what's happening right now. Sa nangyayari ngayon, kita nyo, ang daming mga elected official, pinaniniwalaan, no? Pinagkakatiwalaan natin, binoto natin. At the same time, sila yung galing sa mga mahuhusay na paaralan, sila yung mga may kaya, sila yung mga edukado, mga prominenteng pamilya. Pero bakit nag-aaway-away? No? Ano ba ang pinag-aawayan natin dito? Di ba kailangan magtulungan tayo para ayusin natin ang sistema natin dito sa panggobyerno, no? Sa kaya kailangan mahalin muna natin ang sarili nating bansa. Yes. At siyempre, kailangan maging makatao tayo. Makatarungan naman. Hindi naman lahat panay bigay ng bigay, 'di ba? Kasi kung hindi rin tayo magkakaroon ng disiplina sa bawat isa, 'di ba? Kahit na bigay ka ng bigay, hindi 'yun ang rason eh. Yung panay abutan mo ng pera, suhol, ayuda, hindi ganyan eh. So tinuturuan lang natin ang mga kababayan natin maging tamad. Kung titingnan natin, maraming opportunity dito, lalo sa Angeles City, kaya nga nagdadagsaan ang mga tao dito. Ang nagiging problema lang, minsan, hindi sila nagpupursige. Clark lang, ang daming job openings. Ang dami nating kausap, ilang libong empleyado ang kailangan nila. No? So, saan ba tayo patungo? Kaya nga, kailangan yung pagmamahal natin, una sa Diyos, may takot tayo sa Diyos. Pangalawa, yung pagmamahal natin sa bayan natin, di ba? Yung pagiging nationalistic. At siyempre, yung makatao. Pagmamahal sa sarili nating kapwa. No? Pakikipagkapwa-tao. Yan. Basic pero kailangan natin talagang gampanan. Alright, sa ating pagbabalik, more with Mayor John Lasatin. Pero Mayor, anong oras na po sa buong Pilipinas? It's 10:31 the morning. Magbabalik Join! Ta-da! Hey, hey, no. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street, turn it up, let the city say, join
Tenyos, ito pa rin po nyo lingkod, J. Pelayo IV with Mayor John Lasatin of Angeles City. Ayan, nagbabati ulit si Vice Mayor Amos Abreu. Good morning, Mayor John at Kuya J. Cristina Austria, good morning, Mayor John. Pati si RM Mamak ng ating City Cooperative. Good morning po, Mayor John. Ganun din kay Miss Sheba Azul Frando, magandang buhay po. From Barangay Anunas FB page, good morning po, Mayor Carmelo John Lasatin II, kompleto. Si Mariel Lopez, good morning. At kay Mr. Ding Diocaresa, Maya Pabak. Gray Gutierrez, Maya Pabak po, Mayor from CMID Department. Si Major Agnes Nolasco, nakikinig din sa atin. Dr. Eman Astudillo. Si Recto, si Recto talaga. Ikaw talaga. At si Mr. Jose Camaya, Patriotic Mayor John Lasatin. Si Engineer Norma, good morning po, Mayor Carmelo John, listening from DepEd, Angeles City. Tama po si Mayor, ang kabataan na hindi lamang pag-asa ng bayan, sila rin ang kasalukuyang lakas na maaring magdala ng positibong pagbabago sa pamilya, pamayanan at bansa sa pamamagitan ng mabuting asal, edukasyon at pananagutan. Talagang si Engineer Norma. Bong Zaldi, good morning. Idol kong Mayor John. Si CD Yvette Cosio ng DILG, good morning po, Mayor John, watching from City Hall. At kay Miss Lori TB, good morning po, Mayor. Ayan, ilan lamang yan sa ating mga nakaano ngayon. Alright, kasabay ng mga nangyayari dito sa lungsod ng Angeles, itong napakalaki, but this is on the positive note, ang proclamation ng Minor Basilica ng Holy Rosary Parish. No? Good morning, Miss Marie Sinamban. Ito po, Mayor, meron ding magiging talagang impact ito, pero more on a positive impact. No? Kahit na magdudulot ito ng pagdagsa ng mga pilgrims, religious groups, no, mga turista, ang sarap lang na yung mga neighboring surrounding establishments pinupuntahan ka, Mayor. Ano pong maitutulong namin, Mayor John, dito? Support kami dyan. No? So, kahit na wala na dun sa trahedya, nandito tayo sa isang malaking kaganapan din. Nandun pa rin yung spirit of bayanihan, no? Pupunta sa inyo, Mayor, anong pwede namin maitulong? When it comes to traffic, parking spaces, peace and order, at even sa tourism side, no? Ito po, ano po yung nakikita yung parang magiging impact nitong proclamation ng Minor Basilica sa lungsod ng Angeles? Siyempre, makikita natin, no, kamukha ng sinabanggit mo, magdadagsan ang mga turista, no, para bisitahin yung Minor Basilica natin. At hindi lamang yun, no, siyempre, hindi lamang dahil naging Minor Basilica ang simbahan natin, makikita rin nila ang kasaysayan mismo ng Angeles City. Kasi nandyan ang museo, no? Nandiyan yung pamanang lakad natin. Yes. So, kung makikita nyo po, no, ano ba ang pinopromote lagi natin sa Angeles City? No? Nakikita natin yung ingenuity ng mga Angeleños, lalong-lalo na yung pag-iimbento nila ng masasarap na pagkain at inumin. No? Kaya dito sa pamanang lakad, makikita nyo yung mga bagong mga nagtayuan, mga negosyo sa atin na pinapamalas nila, Yes. yung kagalingan nila sa pagluto at pagtimpla o magsangkap ng mga kanilang mga mocktails o mga kape at iba-iba pa, no? Kaya nandito na tayo sa gantong anggulo at syempre kaya nga sinabi ko lagi natin uunahin sa kalooban natin ang pagbibigay ng importansya sa kailangan maging makadiyos. Yes. Kaya nga, that's an example na itong Minor Basilica, kung nakita nyo, maraming nang dadaanan na trahedya yan. Kalamidad, pero hanggang ngayon, nakatayo pa ang malaking gusaling ito, no? Ang dami na. At
eto talaga makikita nyo ang bayanihan ng bawat Anghelenyo, hindi lang Anghelenyo, no? Na lagi nilang tinutulungan ang simbahan para mapamatili natin ng maganda ang simbahan natin at mapagmamalaki natin. At lagi naman yan pag hindi lamang dahil naging minor basilica, halos ito talaga ang pinupuntahan natin. No? Ever since yung bata tayo, dito tayo nagsisimba. Halos karamihan ng mga Anghelenyo, pag kinakasal, dito nila dito ang ginagamit nilang lumang simbahan. Dahil yung memories na generate ng simbahan to through the ilang centuries na natin. No? Halos to 2 centuries na yata ang simbahan natin, malapit na. Withstand yung gera, pinatubo, daming earthquake. Siyempre, yan, makikita natin dahil yung pagmamahal pa rin ng Anghelenyo. Pero sinurprise mo kami, Mayor, dito sa talagang napakaganda nung itong light projection mapping na nung isang gabi talagang napawaw kagad yung mga nandoon incidentally doon sa pamanang lakad, no? Ito yung mga merong sync habang gumagawa yung projection lights doon sa facade itong harapan ng minor basilica during the night, merong music na nakasync doon. At parang habang gumagalaw yung mga animation, naka-angkla, nakasync yung audio natin. No? So, parang ito'y biglang kaagad naging viral, pati sa mga national news. Pinick up nila. No? Kaka-proklama pa lang ng minor basilica, meron na ito. Ano ba ito? Will this be parang magiging mga susunod na mga attractions sa mga major events dito? Meron tayong mga pinaplanong mga okasyon, no? Ayan. Siyempre, kailangan una ma-highlight natin yung history no, ng Holy Rosary Church, kung paano sila na-establish, no? At siyempre, kailangan mabanggit natin kasaysayan hanggang dun sa pagguho ng portion ng simbahan hanggang sa estado niya ngayon, no? Kaya siyempre pag-highlight natin 'yon, siyempre kailangan mapakita natin kung sino ang lahat ng mga tumulong para maging possible lang ang lahat ng ito at hanggang umabot sa pagiging minor basilica ang lumang simbahan natin. Siyempre, through the years, siyempre, may improve natin ang sistema natin kung paano natin i-introduce sa mga younger generation yung history mismo ng ating lumang simbahan. At the same time, siyempre yung kultura mismo ng mga Anghelenyos. Yes. Kaya nga tayo, alam naman nila, it's an entertainment hub, no? Kaya pinopromote natin yung wholesomeness ng entertainment industry natin, na mapapakita natin lahat ng mga mahuhusay natin magluto. Kaya nga sabi ko, marami tayong nagluluto doon, lit-lit na finger foods, street foods, drinks, no? Na habang nakikita nila ang simbahan, nagugunita pa rin natin ang kagalingan pa rin ng mga Anghelenyo sa pagluluto o paggagawa ng mga iba-ibang inumin, no? At the same time, mabibisita pa nila ang museo natin para mas malalim na kasaysayan ang matututunan nila for Angeles City. Kaya it's a comprehensive parang programa na pwede natin paulit-ulit na gawin to kada may okasyon tayo. Depende kung anong gusto natin ipalabas, no? Kamukha yung pagbabalik ng mga Flores de Mayo. Yeah, Siyempre, pwede. kailangan, pwede natin i-project dyan din ang kasaysayan ng kung paano nagsimula yan, no? Para naaalala ng mga bagong henerasyon kung paano ang storya mismo ng Angeles City. Parang yung pinatubo, Yeah, no? Yung pag bumalik tayo sa Tigtigan Terakan, hindi nila alam na ang Tigtigan Terakan talaga ay ang pagse-celebrate talaga ng Anghelenyo. Dahil sa
dito sa Pinatubo, no, Pag-rise na up. yung umahon ng Yeah. bumangon ng Angeles City Mhm. after ng onslaught ng Pinatubo. Oo nga. Kaya nagse-celebrate tayo, kaya nandyan yung Oktoberfest. Mhm. Oo. Hindi naman tayo basta nagtayo lang ng Oktoberfest para lang magkaroon ng kasiyahan. Oo. Pero sineselebrate natin yung resiliency ng mga Anghelenyo na nakaahon at bumangon ng Angeles City yung after ng onslaught ng Pinatubo. Napansin ko nga, Mayor, na you're utilizing itong mga makabagong teknolohiya, the advancement of technology, sa pag-educate, pagpapalabong ng culture, tradition, and culture, itong mga heritage natin through technology. Kasi kailangan sinasama mo siya eh. Mm-mm. Dahil nasa digital era na tayo ngayon. So, palagay nyo lang ang history ng Angeles City. Hindi naman lahat makakaalam. Hindi naman lahat makakaalam na ang lumang simbahan natin ay minor basilica na. So, sa kakapost nila sa Instagram o sa social media, mas nakikilala na, ang lumang simbahan pala ng Angeles City is minor basilica na. Ayun. So sila rin ang nagpro-promote for Angeles City. Sila rin ang nagpapakita ng posibleng pwedeng gawin at puntahan at ma-experience na for Angeles City. Sige, ang dami na naipon uli yung ating mga taga-subaybay. Si Mari Sinamban, Iza Kasupanan, Mr. Dan Concepcion, watching from San Francisco Bay Area. Uy, kumusta dyan? Malabig siguro dyan, no? Tapos si Mr. Bert Pardo, Shesheng Manabat, Jennifer Carino, hello Mayor John, watching from Agapito del Rosario. O yan na naman, kagwapo naman Mayor Dan. May teta na naman kanina, Mr. Rapi. Anyway, magpapatuloy po ang inyong programang Join Tana Angeleños, Mayor John, oras sa buong Pilipinas. 45 pasado alas 10 ng umaga. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city. Programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Mayor John Lazatin. Ayan, sa tulad ni nagpapabati ulit si Dan Merced. Good morning, Mayor. Si Sam June Henson. Good morning po, Mayor. Masaplala at magrasyang umaga sa ating Mayor.
John at from Barangay Kutkut. Uy, si Van Ryan, Maya Paabak, Mayor John Lasatin. Maya Paabak mo rin kay Sir Rafi Angeles. Yan, pinapabati ka ni Von. Si Kapitana Ami Torres, nakikinig din. Good morning. At Maya Paabak, Mayor John, sabi ni Berlin J. Meneses Jr. Ayan, okay. Oo. Itong mga nape-present natin sa Heritage District, Mayor John, nabanggit mo rin during our break, yung kagalingan nitong mga CCA Rondalia na makaluma yung instrumento pero makabago naman yung tugtugin. Okay, nakakasaya. Oo, parang ini-introduce tayo dun sa mga bagong music na Kaya yung mga mananayaw natin, no? Yes, From CCA, nakita niyo yung mga talento nila, no? Na nakakatulong, no? Hindi lamang dahil scholar sila ng Angeles City. Siyempre, binabalik pa rin nila yung kultura, no? Ng pananayaw at pagkakanta. At nakita nyo naman, no? Dun sa stage natin, iba-ibang banda, no? Na lumilikha na sila ng sarili nilang mga kanta. Oo. So nakikita natin yung mga talento ng mga Angeleño dito sa pamanang lakad. Si Lisa ng God Office, binabati ka rin. Itong mga Mayor, no, na bigla ko naalala yung magandang mensahe mo during sa ating mga scholars ng Bagong Pilipinas, na relay mo rin sa kanila na kung gaano sila kaswerte, sila yung mga chosen few na kuha doon. Pero this one applies kasi meron na naman kami bagong spes as mga employees, Mayor, no, from CCA din. And then tapos yung pang mga gustong pumasok sa City College of Angeles, nung tinanong ko yung mga spes natin, paano kayo nakapasok dito? Pumunta lang po kami sa City Hall, walk-in, ganyan, no? So nakita lang sa Facebook na ganyan. So ito na yung sinasabi mo, may nagkakaroon tayo na talaga ng binibigyan na natin sila ng opportunity without having the need of a backer, na padrino, no? Ito talaga yung mga deserving, katulad na nabanggit mo sa CCA, yung mga deserving ang pwedeng mga una nating priority. At nangyayari na ngayon ito. Kung titingnan nyo naman po ngayon sa yung mga primary education ng mga kabataan natin, halos libre na po yan. No? Pinupuhunan na ng gobyerno. Sabi ko nga, ang edukasyon yan, ang puhunan na pinamamalas ng gobyerno sa ating mga susunod na henerasyon. Kaya dapat pagpursigihan nila. No? At at the same time, syempre, hindi naman lahat mabibigyan natin ang oportunidad na mga mapasama sa SPES, no? Yung Special Educational Program natin. Yung mga nakakatanggap, gamitin nyo ng mahusay yung mga nakukuha nyong tulong galing sa gobyerno kasi pinaghirapan din ng mga tumutulong din sa gobyerno, no? Lahat ng mga taxpayers natin, no? Ayan ang mga ibang na ipapamahagi sa kanila na galing din sa tulong ng mga nagbabayad ng buwis sa atin, no? Kaya use it wisely. Yes. No? Sana kung pwede lang natin mabigyan lahat ng o maisama natin sa programa. Kaso, siyempre, limitado ang kakayahan. Lalong-lalo na yung binaba ni Mr. President, no? Na mga scholarship grants sa iba-ibang barangay. No? Kasi sabi ko nga, kayo ang pinupuhunan ng gobyerno, kayo ang magiging investment ng gobyerno para patakbuhin din ang bansa natin sa abot ng inyong makakaya. Kayo rin ang magiging future leaders. Kaya nga sabi ko, pagdating sa panahon na magre-retiro na kami naman ang manunood sa inyo kung paano nyo patatakbuhin ang syudad ng Angeles City or ang mismong sambayanan, no? Kaya matuto tayo sa pagkakamali, no? Dapat yan ang mga gininto ang aral na dapat nating hindi kaligtaan. Dito tayo natututo. Nakikita natin yung mga pagkukulang ng mga public officials, elected officials, at sana tayo mismo pag natapos na tayo, makagawa tayo ng paraan para mas mapakita natin ang pagmamahal natin sa ating sariling bansa. You mentioned about using it wisely. Kahit sa CCA, kaya nga sabi ko nga,
katulad na nabanggit nyo, wala tayong pinapasok na mga nagpapatulong o nagpapadrino o gumagamit ng impluensya kasi lahat ng mga nag-e-exam sa CCA, pinaghirapan nila yan. No? Yes. So sa lahat ng pumasa, palagay mo nang ang pumasa is 3,000, limited slots lang tayo. Okay. Kasi yun lang ang kapasidad na kaya mismo ng CCA. So kung ang slots lang natin is 1,500, magbabase tayo sa ranking. Oo. Kaya nakaawa naman yung mga batang talagang nagpursige at nakapag-aral at pumasok sa ranking kaysa ibibigay mo sa mga hindi nakapasok sa ranking Mga nakiusap na lang. dahil nakiusap o gumamit ng padrino. Siyempre maawa naman kayo sa mga batang talagang nagpursige Yes. para makapasok sa CCA. Eventually, siyempre, kung may karagdagan tayong mga school buildings, sa ngayon, no, inaayos na natin ang pamamalakad ng CCA sa temang nagdadagdag tayo ng kurso at kailangan siyempre madagdagan natin ang mga silid-aralan, no? Kaya hinihintay natin ang pondo coming from PAGCOR para mas magawa natin ang susunod na wing para mas madagdagan ang mga kurso at mga silid-aralan para mas marami tayong cater ng mga new high school graduates natin, no? Para mas lumaki rin ang community pa ng CCA. Oo. Uy, Mayor, nagpapasalamat sa'yo speaking of CCA and schools, no, si Engineer Norma. Sa July daw, ayun, tulungan mo raw siyang mag-distribute ng mga upuan, chairs natin sa mga public schools. Ayan. Gamit yung sa Sa SEF. mga public schools naman, siyempre, meron tayong yung SEF natin, Special Educational Fund. Mismo, kung anong mga pangangailangan sa iba-ibang eskwelahan natin na pinangungunahan ng DepEd, siyempre sila ang mag-quantify po niyan kung anong mga kakailanganin natin, sila ang magbibigay sa atin kung anong magiging priority, di ba? Kung kailangan natin ayusin yung kapaligiran, kung kailangan natin ayusin yung mga toilets, comfort room ng mga bata, kung yung drinking area na rin, yung drinking fountain, etc., no? Siyempre, ang lahat ng magbababa niyan, kung anong mga pangangailangan, manggagaling mismo sa recommendation mismo ng local school board at ang DepEd. Oo. Ayan. Good morning na rin kay Mr. Josel. Speaking of using it wisely on the budget, Mayor, no? Kayo bilang a public official at being a Lasatin, you're known, and kung capacity lang ang pag-uusapan, you're well off, yung pamilya ninyo, but you live, still living it modesty. Yung parang makikita kayo maglalakad sa daan, nabibigla na lang, parang kamukha ni Mayor yun. Tapos hindi, si Mayor talaga yun. Tapos yung ganun lang, tapos biglang makikita nasa fruit stand, nasa tindahan, no? And this has been going on kahit na nung pang congressman ka, no? Bakit nyo mas pinili nga? Pwede naman kayong magkaroon ng... Yan kasi ang pinamalas sa amin ng una ni Lolo Peleng, no? Okay. Si Lolo Peleng, kahit na naging governor, naging mayor, naging assemblyman, pag pumupunta kami sa Republic Central College, sa eskwelahan, minsan pag hinihiram ang sasakyan niya o sira, kasi isa lang ang sasakyan ni Lolo Peleng. No? Pag sira, sigurado magko-commute kami. No? Sasamahan namin papunta sa eskwelahan, or kung magsisimba siya, maglalakad din kami papunta sa simbahan. So, una, exercise. No? Hindi naman masamang maglakad. No? Kung kakayanin naman, hindi lagi kailangan nakasasakyan. Minsan, pag maglalaro man ako ng tennis, nakabisikleta lang ako. So, hindi naman bago sa amin yun. No? Hindi naman kami, konting hakbang lang, kailangan mo magdala ng sasakyan. Kung makakatipid ka rin naman, alam naman natin, may krisis. Kaya nga yung linunsad natin yung bisikleta Inglesa, no? Instead na magbisita sila ng nakasasakyan, bisikleta. So, kung kaya naman, kung kaya lakarin, bakit hindi naman tayo maglakad? Healthy pa, no? Healthy pa. Makakapag-exercise ka pa. Early in the morning, tanghaling tapat, o meron ka pang sunlight, o meron kang D3.
At mukhang ito yung ano ngayon, na influence mo rin yung mga in your personal life, no? Pati mga anak mo nakikita ko na rin naglalakad ng bibisikleta rin. Minsan, Going to the oo. places. Siyempre, kailangan maranasan din nila yon. Hindi naman araw-araw, di ba? Meron silang, hangdi allowance lang sila. Kung inubusin nila allowance sila, siyempre, kailangan nilang, pagtiyagaan. O kung magastos man sila, di ba? Wala silang may ipon. Oh, Kaya kung meron silang gustong bilhin, kailangan mag-ipon din sila. ayun. Kailangan turuan mo rin sila ng pamamaraan para sa pagtitipid, no? Sa tamang paraan, no? Hindi lang dahil binibigyan mo sila. Sa amin, pag nakatapos ka na, kailangan maghanap ka na ng trabaho, mag-isip ka ng pwede mong inegosyo. So, hindi lang umaasa ka sa magulang. Kami, lumaki kami ng ganyan. Kami halos, kahit mga pinsan ko, pag nag-aral na sila sa Manila, nagko-commute yan. Kami, ako, grade school, high school, hanggang umabot ng college, nagko-commute din kami. Nagkaroon lang kami ng sasakyan. Kung kaya mo nang bumiling sasakyan, syempre, konting suporta, pero kailangan mo nang makatapos. Yes. Pagdating naman sa paghihiram ng sasakyan, kunyari, kailangan, hihiram kami ng sasakyan. Hindi mo basta-basta magagamit ang sasakyan. Hihiramin mo muna yung sasakyan. Pag minsan masisira pa. Huwag ka na ikikwento. Yung mga experiences na nasisiraan ka ng sasakyan. Pero it happened to you. Oo naman. Nangyari na sa atin. Nakulang pa ako ng gasolina. Yan. Kahit na isang mayor John, talagang Alam mo, pinagdaanan yung buhay natin, yung syempre yung kapanahunan natin, no. Hindi naman binibigay sa lahat. Kami talagang kung meron kang gustong bilhin, kailangang pag-ipunan mo. Yan, Hindi katulad ngayon, yung mga panahon ngayon, lahat binibigay, no. Masyadong pampered yung mga bata. Panahon namin, mahirap. Kailangan mo na mag-ipon. Sige. Nako, kulang yung isang oras natin. Mayor, final messages mo before tayo magpaalam, Mayor John. Please go ahead, sir. Well, sa lahat ng mga Angelenyos, no, one is manalig kayo sa may kapal, yung exercise nyo yung kabutihang puso, yung pagmamahal nyo sa ating bansa, no, pagiging nationalistic, saka pakikipagkapwa natin, napaka-importante yan. Kasi doon lang natin maaayos at mariresolba ang mga problema natin. Sulirin natin kung tayo nagkakaisa. Okay. Again, magandang umaga sa inyong lahat at sa pagbabalik ulit sa RW95.1 ng inyong abang lingkod. Mayor John Lasatin, maraming salamat po sa inyong pagbisita muli sa ating programang Joint Tana Angelenyos. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng pamanang lungsod ng Angeles, ito po yung likod, J. Pelay IV, at ito yung programang Joint Tana Angelenyos. God bless everybody. Join. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join Tana Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join